Daming mag-anak na lumipat sa isang bahay malapit sa sementeryo. Pinili nilang manirahan doon dahil mas tahimik at wala gaanong kapitbahay. 6 lamang sila natitira doon. Malaki para sa kanila ang bahay. Meron 5 kwarto at 2 banyo ang bahay na iyon. Si Katrina na kanilang ina, si Jake na kanilang ama, ang 2 nilang anak na si Kiefer at si Sheila, at may kasama silang 2 kasambahay na si Esther at si Mang Robin. "Anak, yung mga gamit mo iakyat mo na," sabi ni Katrina. "Opo ma, tinatapos ko lang yung rank game ko," sabi naman ni Sheila. "Mami, mayroong 2 lalaki sa labas oh. Nakapitik siya sa bahay natin." Sinilip ito ni Katrina at nakita niya nga 2 lalaki. Sinasabi ni Sheila. "Honey, what's wrong?" sabi ni Jake. "Wala, pero may 2 lalaki doon na nakatingin sa bahay natin." "Baka helpers lang ng sementeryo yan," sabi ni Jake. Binaliwala lang ito ni Katrina at nagpatuloy sa paglilinis at pag-aayos habang si Jake ay inaayos ang mga linya ng kuryente. Kinagabihan, habang naglilinis ng katawan si Katrina ay napansin niya ang isang bintana na nakabukas. Kaya't agad niya itong sinta. Napahinto siya sa paglilinis ng katawan dahil kumurap ang mga ilaw at inakala niyang brownout. Pumukaw sa kanya ang muling pagbukas ng bintana, kaya't lumabas siya ng banyo para silipin ito. Saktong pagbukas niya ng pinto ay bumungad sa kanyang matandang lalaki. "Ano pong ginagawa niyo dito?" ani ni Katrina. Wala iya. Gusto ko lang sana ibigay sa inyo ang padlock na ito." "Bakit po?" "Basta ikandado niyo ang mga pinto bago matulog dahil maraming masasamang loob na nakatatago dito sa sementeryo." Nagpasalamat naman si Katrina sa matandang lalaki. Agad na tinanggap ni Katrina ang mga padlock dahil sa takot na baka pasukin sila ng mga ito. Kinabukasan, maagang gumising si Esther para paglutuan ng kanyang mga amo. Habang binubuksan niya ang kalan, ay napansin niya ang isang lalaking nakatitig sa kanya. Pinagmasdan niya ang lalaking iyon at nginitian siya nito. Kinantihan niya ito ng isang ngiti at nagpatuloy sa pagluluto. Nagtaka siya nang unti-unting lumalapit sa kanilang bahay kaya't kumuha siya ng pamalog pwedeng ihampas dito. "Hi miss, single ka ba?" sabi ng lalaki. "Oo, bakit?" sabi naman ni Esther. "Ako si Domeng. Ikaw, anong pangalan mo?" Agad naman sinagot ni Esther ang kanyang pangalan. "Oo, nakita ko nga. Nabago kayo dito," sabi ni Domeng. "Kaya bitawan mo na yung hawak mo. Wala naman akong balak gawin. At higit sa lahat, hindi ako masamang tao." Napatawa si Esther sa sinabi ni Domeng. Habang sila'y nagbibiroan ay biglang na lamang sumingit ang isang matandang lalaki at piningot ang tenga ni Domeng. At sumigaw ang lalaki na, "Hala, sige, uwi!" Sa takot ay pinagpatuloy na lang ni Esther ang pagluluto at hinihanda ang mga plato kanilang gagamitin. Habang sila'y kumakain, sinabi ni Esther na, "Ate, alam mo ba, kanina may nakausap akong lalaki doon sa kusina. Ang pangalan ay Domeng, kaso pinauwi ng matandang lalaki, piningot pa nga eh." Sabi naman ni Katrina, "Kung ako sa'yo Esther, huwag ka makikipag-usap sa mga yan. Alam mo ba kagabi na may matandang lalaking pumunta dito
para magdala lang ng padlock dahil marami daw masasamang loob dito na nakatira sa sementeryo. Agad naman tumugon si Jake. Tama, wag muna kayong makikipag-usap sa mga yan. Baka pag nakawang pa tayo ng mga yan. Isingin mo na ang mga bata at sumabay ka na sa pagkain, sinabi nila kay Esther. Agad na ginising ni Esther ang mga bata para kumain. Mang, hindi ako makapaglaro ng maayos, ang hina ng signal at ang bagal ng internet. Anong gagawin ko? Sabi ni Katrina. Common sense na lang, mami, edi magpakabit ka ng wifi. Tsaka na lang anak, marami pang ginagawa ang mami at daddy. Matapos sila kumain ay nilibot ni Katrina ang kanyang sarili sa loob ng bahay. Sa paglilibot niya ay nakita niya ang isang bodega sa likod ng bahay. Para itong kwarto sa laking bodega. Marami itong antigong gamit, kagaya ng isang salamin. Nagpatulong si Katrina sa kanilang driver para ilabas ito. Namangha siya sa pulidong kahoy na ginamit dito at wala pang mga gasgas ang salamin nito. Manong, iakyat natin ito sa kwarto, sabi ni Katrina. Hinahanap ni Katrina ng magandang pwesto ang salamin na ito hanggang sa napagpasyahan niyang sa tapat ito ng pinto lagay. Ma'am, masama po ang paglalagay ng salamin sa harapan ng pinto. Malas po yan, sabi ni Esther. Ganun ba? Sige Esther, tulungan mo akong ilipat ito. Binungat nilang dalawa ang salamin at iniligay sa gilid ng aparador. Sandali siyang sumilip sa salamin at nakita niya ang lalaking may dalang itak at nakadungo sa kanya. Nakita mo yun? Yung lalaking yun? Sabi ni Katrina. Opo ma'am, siya yung pumingot sa lalaki kanina, sabi naman ni Esther. Tuwing gabi nga lahat ng pinto ipadlock natin. Mukha may di magandang gagawin yan, sabi ni Katrina. Isinara ni Katrina ang bintana at muling bumalik sa bodega. Esther, sabihin mo pa kay Manong Robin na lagyan ito ng bumbilya. Masyadong madilim dito sa bodega. Agad naman tumugon si Esther ng opo, ma'am. Agad na lumabas si Esther para hanapin si Mang Robin. Mang Robin! Mang Robin! Siya lang ay sa mga sigaw ni Esther. Ngunit ni anino ni Manong Robin ay wala. Sa tabi ng kanilang bahay ay may isang bakanting lote, kaya't sinilip niya ito. Habang si Katrina naman ay naghihintay sa kanya. Hindi na nito natiis sa bodega kaya pati siya'y lumabas na. Sa pagtungtong ni Esther doon ay nakita niya ang isang matandang nakaupo at may mga hawak na basura. Aakalain mong ito ay isang basurero. Umalis na kayo sa bahay na iyan. Maraming napatay diyan, ang sabi ng matandang lalaki. Anong pinagsasabi mo na patay? Bago lang kami dyan at wala kaming nababalitaan sa sinasabi mo. Agad naman tumugon si Esther. Basta umalis na kayo bago pa may mangyari sa inyo dyan. Pinaliwala lang ito ni Esther at pumasok na sa loob ng bahay. Esther, saan ka ba galing? Sabi ni Katrina. Doon lang po sa labas. Hinahanap ko po si Manong Robin kaso wala talaga eh. Nakita ni Esther ang isang bukas na pinto at may kurtinang nakaharang dito. Balak niya itong isara ngunit mayroon isang nakitang hugis katawan ng tao. Kaya't hinayaan niya ito. Manong Robin? Sabi ni Esther. Hindi sumasagot ang lalaki, kaya't pinuntahan niya ito. Sa paglapit niya ay napansin niya ang dugong tumutulo mula sa paa nito at para itong nakalambitin. Nakakapanilabot niyang sigaw nang makita niyang nakabigti ito at wala ng mga mata. Pinuntahan agad ni Katrina si Esther at laking gulat din ni Esther.
tumawag ka ng pulis. Dalian mo. Siguraduhin mong nakalak ang gate. Sigaw ni Katrina kay Esther. Dumaan ng ilang minuto ay dumating na ang mga pulis at ibinaba ang katawan ni Mang Robin. Oo, si Mang Robin. Ma'am, may mga nakaaway po ba ang biktimang ito? Sabi ng pulis. Wala po, kalilipat lang po namin dito sa bahay namin. Ganun po ba? Wala po bang kahina-hinalang pumapasok dito or mga taong kahina-hinala? Wala naman po. Lagi po namin nilalak ang mga gate, sabi ni Katrina. Sige po, ma'am, babalitaan na po namin kayo pag natapos na tong investigasyon namin dito sa krimen na ito at sa autopsy ang gagawin namin sa biktimang ito. Mami, anong nangyari? Sabi ni Kiefer. Umakyat ka doon. Umakyat kayong dalawa ni Sheila, Kiefer. Mag-iimpake na tayo ngayon, sabi ni Katrina. Napasigaw sa takot at inis si Katrina. Agad namang sumunod ang dalawang bata at sinamahan na ito ni Esther. Kinagabihan, maulan ang kanilang gabi at may kasama pa itong pagkulog at kidlat.